Hello everyone! Magandang hapon po! Hi guys! Good afternoon! Welcome to our free webinar brought to you by VAME Philippines. Hi guys! Welcome back! So I'm your co-host for today. I'm Blessy and I'm one of the social media managers dito po sa VAME Philippines. And I'm with my co-host din po na social media manager, Miss Clarice, and the recruitment head, Miss Glenna. Kaway-kaway naman kayo guys! <laughs> Hi, good afternoon everyone. Ayan! nandiyan ba yung aking co-partner naman din sa social media, si Miss Clarice. Isa din po siya sa mga makikita niyo dito sa social media ni Vain Philippines. Ayun, oh. No? Review yourself. <laughs> Yorn. Hello ka naman Miss Clarice. Hello. <laughs> Ayun, oh. No? Thank you guys for joining. Grabe, ang dami natin today. We have like 100 almost 200 na participants here on webinar. And also live po tayo dito sa Facebook ng Dream Philippines. So kung nanonood ka ngayon sa live, hello, pwede kang mag-join para magkaroon ka ng free certificate dito sa webinar, dito sa Zoom. <laughs> so today is the last day of August. Wow. Bare months na, guys. Okay. <laughs> Daman niyo ba? Isisilip na dyan. Yung <laughs> na sa gilid. <laughs> Whenever. <laughs> Pasko na agad. <laughs> Ayun. So today, bago tayo mag-proceed sa pinaka-main topic natin, which is the pros and cons of cold email marketing, ay may i-discuss po si Miss Glenna, ang nag-iisang recruitment head ng Vain Philippines ayon naman so guys welcome to our free weekly webinar so as we always I uh, do this on a uh, weekly. Yes, every Saturday. So, welcome ko pa rin yung mga bago na ngayon lang dumaan sa feed nila ang ating webinar. So, welcome sa inyo and sana may matutunan kayo sa ating session ngayon. So, bago ang lahat, ipakilala muna natin sa kanila si Vaim. So, sino nga ba si Vaim? Ay uh, si Vaim ay nagstart po from Israel founded by our CEO Mr. Yuval Cohen. So, um nagki-cater po tayo ng mga A uh, virtual assistant services to different businesses. So, na nagsisimula sa from GVA, which is Journal Virtual Assistant, sa mga EA, SMM, and a lot more. So, um, hindi lang po from Philippines, uh, dati Philippines lang yung kinikita namin or kinukuha namin mga VA. Ngayon, um, nag-expand na po tayo, lumabas na tayo ng ibang bansa, meron mga ng mga Indian, Nigerian, may South African, and ngayon, naghahanap kami from US, okay? So, with that, um, kailangan po talaga, uh, kapag nag-apply po kayo dito sa mga pinopost namin ng na mga job openings, kailangan po natin ng my experience, okay? So, kaya tinutulungan po namin kayo na magkaroon ng knowledge kung saan po kayo magi start as a virtual assistant, kung anong niche ang babagay sa inyo, at kung anong mga tools na pwede ninyong magamit sa field na gusto ninyong pasokin. Okay? Okay? So, mapunta naman po tayo sa house rules para organize po tayo lahat. Wala pong mga tanong-tanong at syempre sa may mga may latecomers dyan, um, siguro may isan ko na lang yung house rules sa chat box. Okay? So, number one rule, maging mabait po tayo sa isa't isa, no bashing or harsh words. Okay? So, nandito po tayo para matuto. And then, sa Q&A tab, dyan po tayo mag-chat ng mga questions natin kung ano yung mga concerns, regarding po dito sa topic na i-discuss natin today. So, ang chat box po ay disabled sa mga attendees. Open lang po siya sa panelists. It is used for us to send out links and other um, announcements. And also, um, please rename for us to recognize you properly. Like for example, may i-raise kayo na questions or concern. Um, masabi namin na this question is coming from Blessy, ganyan, or Clarice. And also, that it will be used for us to um, no kung sinong mananalo sa palaro natin mamaya. So alas dos, magpapalaro tayo. Abangan ninyo yan. And also, for you to get your free certificate, please stay until the end of this webinar. And isi-send ko mamaya yung link sa chat box. Alright? Sa mga late naman at hindi maka or gustong may i-replay sa topic at hindi na masyadong nasundan ang replay po ng ating webinar ay ipopost every, pinopost po every Wednesday sa ating YouTube channel. So mamaya susend ko yung link sa ating YouTube channel para uh, ma-visit ninyo at makapag-follow po kayo. Pati, panina, pati, na, pati sa ibang mga social media platforms namin. Okay? So that would be all for today. Hope you will learn something and enjoy for this session. Thank Back to you. Let bless you. All right, thank you Miss Glenna. Grabe. Sa panahon ngayon, wala nang libre ito na lang. Free at wala pong babayaran. Ang dami nagtatanong, talaga ba? Libre? Legit. <laughs> Totoo ba yarn? <laughs> legit. Legit na legit guys. Totoo to. Free talaga natin itong ginagawa. At ito po ay pagbabalik natin sa virtual assistant community. And also, ayun nga sinabi ni Ms. Lena, para makatulong po tayo sa mga aspiring talaga yung mga gustong matuto. Sino ba dito yung wala talagang experience at all sa pagiging virtual assistant? Pwede mong mag-thumbs up? Yung wala talagang idea na Paano, paano, yung cold email marketing? Paano maging virtual assistant? Uy, ang dami. <laughs> ang dami pala. Ayan. So this is your chance. This is your opportunity. Kaya ayan, mag-take notes tayo. Ayan, lahat ng mga gusto nyong itanong sa speaker natin ngayon, i-notes nyo yan. <laughs> Kasi ang ganda ng topic natin ngayon, ah uh, it's cold email marketing. Napakagandang niche po nito. Napakagandang pag-aralan. So wag na natin patagalin. Sobrang excited na kami dahil ito po ay part Two? grabe no. Siya lang po ang nakapag part 2 mm -hmm. <laughs> sa topic nito and talagang sobrang excited kami na matulungan niya kayo dito sa field na to. So, we're pumped to have you back. Ang speaker natin ngayon and let's get ready for Email Magic. Come on guys, i-welcome naman natin 'yung speaker natin ngayon. Palakpakan, i-heart lahat-lahat na Mr. Nate Soriano. Come on guys. <laughs> yeah right it's, it's good to be back. Um grabe, uh, sobrang amazing ng first. Uh, siguro most of you guys is <laughs> for parts so talagang inabangan talaga ninyo. No? So highly requested so. So I hope I could break yung yung first video na to deliver. <laughs> <Yeah>. So <clears throat> Marang, marang salamat sa Team Vayne Philippines. If you're tuning live from Facebook, from TikTok, or kung saan mga social media channels, again, this is free. You're more than welcome. I'm happy that you're here. And yeah, let, let's have fun. That's all. Yeah. Hey. All right. So, Sige, uh, I'll start by sharing my screen here. Am I audible, uh, Miss Blessing? Yes, po. Malinaw. <laughs> All right. So quick recap lang guys, 'di ba? Part 1. I don't know uh, quick heart react nga guys if you're here from part 1. Yung yung unang webinar natin from cold email. Um dito, wow. Okay, I miss you guys. Uh I hope na miss niya rin yung sessions. Marami kasi nagsagot ng form, masyadong bitten daw, but hey, that's why We're doing part two. Apologize if my voice sounds uneasily. I've been under the weather these past few days. So I think aren't we all? Medyo bagyo, diba? As of late. So yeah, kudos to you. Stay healthy and drink vitamin C. <laughs> all right. So quick recap lang, guys. Ito yung tinagdaanan natin before, diba? Kung yung unang slide. Right. So yung unang slide, I talked about cold email and why is it relevant here in 2024. So this is the first uh presentation. Sama bago, at least you have a little bit of context of what I'm going to uh, talk about today. I think I still have like a lot of time. So what is the B2B outbound game? So basically, dito nila na hey, if you would want to be in marketing, B2B outbound is the name of the game, right? And why it's special, yun yung question. Eh. It's special because uh, anandito na yung, maybe some of you are already doing this, right? Code emailing, code calling, you are a BDR, SDR, ISA, something like that. And then if you are already an experienced uh, freelancer and you're trying to find another niche wherein you would want to Go ahead and grab and nang marami dito na ginagawa ko. so dito ontilang, something like that. Well, this is for you. And if you're actually new, this is also for you. Because when I was first starting out, there's not a lot of resources on, on how I could become a cold email marketer. But lo and behold, diba? in Jesus' mighty name, um, I became one. So the goal is to identify prospects generate interest and convert them into leads leads are the blood that pump the business something like that so cne on iron leads something like that either you're new to the business and you're not, your product is not market fit or number two you scaled way too fast too big too fast something like that Na to the point now, okay, anything more that would add to your current revenue line, it's actually doing more harm than good. Siguro dun lang sa dalawang scenario Pero most businesses are not like that. Diba? Most businesses are in operation and they would want to earn more revenue. Therefore, they need more leads. Diba? Now, the question is how can you get leads? Diba? So people run ads, people do organic search, people do YouTube. Diba? They be all around social media nothing wrong with that i'm just trying to make a point we're in ikaw ikaw mismo nandito you're spending a saturday with me come on right i think i owe you something now hey maybe you haven't think about b2b outbound yet lucky you because i'm going to explain it to you you know but this is part 1 Happy one ko to going to magtatagal let's go for part 2 kasi yun yung topic natin for today Alright, so, are you an RGP? So, RGP means, this is a coin term, are you a revenue-generating person? So, mm -hmm. a revenue-generating person is somebody who actually influences directly yung kinigita ng business, right? So, if you have, like, a non-RGP job set, such as legal, admin, or you're in charge of, like, anything in marketing but does not directly involve sales… You would be having a hard time building your hours. Why? Because those people who can directly impact the sales, they can command the price that they charge. Right? So for example, so being so, uh, can I get 20,000 from you? Of course no, because who am I? I'm a new person to you, I'm a new face, you do not know me, don't know my name. Why would you even give me like the benefit of the doubt nah this guy is worth 20,000 pesos? something like that out of thin air. Now because I'm an RGP and I phrase it this way na, hey, Kita ka ng two hundred thousand I charge twenty thousand for the service. Now it makes a lot more sense. Why? Because I am literally giving you the money to pay me diba? because I generate revenue from you for you from my services and you generate of revenue yun yung na sa akin. something like that so RGP is in control diba? so if you have made your clients 70 grand 50 grand 20 grand from your email marketing campaigns or other marketing campaigns you can then justify how much you charge. Diba? and you can scale diba? so it's, it's long gone about all right, after three months they increase ko, after six months they increase ko, and after 12 months they increase ko. The way you charge in cold email is you have a fixed charge, and then once you have produced results, tangible results, that lagang meron talaga sir na close through your acquisition channel, you can then partake 10% of the total revenue na eko yung megawatt. And I'm going to teach you exactly how to build a cold email infrastructure from scratch. All right. So you can do it too. And, you know, your client's happy because they say, wow, hindi naagumagas ng $5,000 to ads. Or, wow, hindi gunaailang magintay lang four months of, of, of my website ranking number one to make a sale. Or, I would hard send cold callers to make a sale. Or, I would, you know, backlink a lot of webs to make a sale. Cold email is this cheap? I mean, you're out of your mind, something like that. Sure, I know something like that. Um, ang gusto ko pa dito. If you are an RGP in the cold email space, you can actually force promote yourself. So, what do I mean by force promoting yourself? Force promoting is, ba, for example, my client ka, and you know, meron kang, like you're a marketer, then a senior marketer, then a marketing manager, and then director of marketing, something like that. Dito, from a freelancer, you don't go to the agency route, Taiwan agency or something like that. And you hire a lot of freelancers, something like that. You go for a consulting route. So yung consulting route is a client big na results in three months. gusto mo cold email for other people. Hire me as an internal trainer. Something like that. And your client all happy because of the previous results. And gusto, meron din merandin entrepreneur friends. Saying that, oi, kailangan din this, to, kailangan that. talaga, it train mo, yung mga tao, oh, sure. I mean, this is a job wherein you're not trying to work eight hours a day. This is a job you get paid for results because we are in a results based world, diba? So, being an RGP, particularly in cold email, is awesome. So, how do you exactly be one, diba? How do you be player one? So, kaya nga, um, cold email became part of the RGP role because the business saw its effectiveness. Kaya, ang ah, masasabi natin, yung cold email, um, parang ganito siya, in just one sentence, right? Ilan yung in-email mo? Ilan yung nag-reply sa email mo? Ilan yung nag-book ng na meeting from your email campaign? Ilan yung nag-show up talaga because life happens? People get busy sometimes, forgive them. And from the discover call ng client mo, ilan yung na-close nila? At that point, wala ka nang influence doon eh, So, you're actually making your client's life way so much easier because your client gets the experience cutting a lot of tools, a lot of costs. You are basically, diba, doing twice the job with half the, you know, the cost. So, sobrang matutuwa yung client mo kasi natipid mo na siya ng pera tapos kumita pa siya in the fastest way pa- possible. In the fastest way possible. ba diba? So, ulitin ko. Merong campaign, may nag-reply, out of sa na nag-reply, may nag-book ng call. Out of nag-book ng call, 75% yung magpapakita sa call because life happens, other gets get you know, rescheduled for whatever reason. And then out of sa mga kausap talaga ng client mo, mga close nila, eh magkano ba yung typical charge ng client mo? $2,000, $3,000, $5,000. Dahil sa initial lead list mo, makapag-close lang siya ng tatlo, ilan yon $5,000 times $3,000 equals $15,000. Magkano bayad niya sa yun? $100, $1,000. Hindi siya magdadalong isip bayaran ka. You know? That's the whole point. That's the whole point. Kasi you can literally show these tangible results na sobrang short ng sales cycle. Right? No need for retargeting, no need for remarketing, no need for always updating the algorithm just to game the the, the system. But it's not perfect, right? Just like any other marketing campaign. Would I say cold email is better than other? No. We kanya, -kanya tayong client acquisition. And I won't even recommend my client to just dump everything in cold email. I give up SMM, give up on ads. No. It will open up more doors. So it's like a hand-to-hand. -hand, so for example, SMM ka na. Or you are or you're a freelancer offering other skill set. So, ano the client mo? He wants na hire another Dito, nakayama naman siyang goin, or niya lang yung current paymo. You know, so it works. You don't have to choose. You don't have to parang leave whatever you know what you're doing right now for cold email. This is an additive to you. This is like a, like a top up to your skill. Diba? So that's how amazing this is. So, the four pillars of cold email marketing uh, we we talk about infrastructure. Guys, yung porto one, na infrastructure, domains, and emails, and then the copywriting, and then how to build your lead list, and then the metrics. Apat lang naman, yun yung pinaka, uh, pinaka summarization. I know I'm oversimplifying it a bit, but that's the whole like pillar of cold email marketing, at least in my book. I don't know how other coaches do it, but for me, as long as you know how to configure domains, authenticate, troubleshoot domains and create email accounts out of it, tapos marunong ka pa, well, syempre, called email marketer. So, dapat marunong kang mag-copywriting for emails, right? Basically, what's your value proposition summarized in a cold outreach? That's copywriting. It's just a fancy term for just saying, um, paano mo ibebenta 'yung service ng client through email? Then that's all there is to it. There, there's no other way for me to simplify it, and I do believe all of us know it, right? If you don't know it, it's your first time. Then you know this is for you, because I'm literally, uh, would want to hold your hand and gusto ka. Actually, right? Ask me anything. Gusto ka because maybe you would want to talk about what you want to talk about afterwards, right? So that's amazing. Now. lead generation. Lead generation is something na can you, kasi syempre, mag-reach out ka sa mga tao. So, how would you be able to get those professional email addresses in the first place? Diba? So, it's a skill set that you need to do, you need to have as a cold email marketer na, oy, client, sabihin mo kung ano yung target market mo, anong niche na gusto mo, ano yung audience mo, and then, boom, ito yung mga email addresses nila. Realtors, saan? Sa Idaho? Sure. boom <laughs> something like that um roofers um chiropractors in california boom like and then it's it's not something special this isn't new nisha bagel actually you can find somebody from fiber doing it for 10 bucks it's not that special but there's a you know pri you know personal component to it because the way i do it is really different and I will show you and, the, and then in part two now. I will actually show you why it's different on how I generate leads. Okay. Then the metrics. Of course, you need to know your metrics, what you cannot measure, what you cannot improve the right? So there you go. Something like that. Um yeah. Alright, so uh in yun no quick pa yao, part one. So now we're going to do part two. Okay, so part two, this is it. I actually created like um. I actually created like uh, another slide for this. Let me, let me just um, yeah. guys? Can you give me like a reaction over Zoom? Uh if you can see my screen, cold email mastery, <laughs> and, all right. Okay, so mastering the art and science on so na, reactions. na naman art and science of cold email marketing, diba? So from deliverability to conversions, cause you know yun naman talaga yung the right? So let's start. Um, phase one. So I don't know if you actually had this outline. uh through the newsletters, I have not read it. Well, there are three phases. I think what they discuss within the specific time. So let's get to it. Let's get started. So phase one, cold email as a skill. Diba? Skill mo right. Ano ba meron? How can you turn cold email into what you can call your own? Diba? What you can call na sarili mo, na meron ka so number 1 deliverability tech stack and domain management alright isa-isahin ko deliverability ensure your emails reach the in the inbox not spam alright so not all people use google not all people use microsoft Case on point, TikTok. TikTok, big company, hindi sila ng Google, hindi sila and Microsoft, but they still land in inboxes. And why is it important? It's important because you're trying to sell to your clients' customers, essentially. So, landing in spam is just like being in page two in Google. So, how you would actually land in the main inbox depends on so many factors. But it's not overwhelming. Sa lang naman yun eh. The goodness is some best melon master, some best m some best do it. After that, you're so confident that you can say, okay, client yung mga nigglan na miat nama emails sa inboxes. And the reason why you get to talk to your prospects in the first place, is because bam, the sila sa inbox. And you know the reason why. You're not hoping, you're not gambling, you're not just saying na ah 50-50 something you know for sure they was land in inbox because of the you're literally utilizing the best practices in the industry right number two tech stack of course dapat alam mo yung right tools mo syempre di ba kada freelance skill naman may kanya-kanyang tools eh tama ba kada freelance skill right na, and cool emails not any different old email is something that when you master it's nga, nga, you know out of the first you know uh, webinar i nag enrolled so cage um, which is the name of the academy and then there's a student that asked me how do we know coach if we're actually confident enough to offer this as a service and i said all right sometimes yung confidence mo." Or most of the times are the tools that you use. Right? When Facebook ads marketer ka and you're doing ads already, you would know business manager inside and out. There's not a button there na hindi m explain, right? It's your platform, it's your office. Heck, baka mo na siya ba ke? right? So if you're like an Instagram mar marketer, like you know, Canva is your best friend, something like that. Or or whatnot, de ba? Cold email is not any different. Your confidence will actually come to how confident you are in terms of using the tools that you need to do the job, de ba? And then yung parang pina kama sa mga, like, kaya mo to eh, kasi kapag pinagamit tawo na instantly or smartly the client, na napa paliwanag ko siya, eh, right? And you know what? If I can do it, kaya nyo rin. It's not as hard. As it seems. Diba? it's only hard if you think it's hard, but if you think it's just like a game, the way I see it, it's just like a game. Quick story, if you're the first time like hearing about me, I uh, dive deep into like cold email because I'm an overly pushy client. email just because I got an in the first place and then she said that okay, do cold email. I don't even know what cold email is at the time. And little did I know, at na playing life ko. You know? Hey, silver lining. <laughs> so, appreciate your clients, diba? Sometimes, meron silang they na Soviets. Para, ah, dito ka mag -fur, something like that. There's like a divine <laughs> something, something. Anyway, going back. Third, domain management. So, how would you actually manage a domain? So, domain is just a fancy word na, oy, address mo. parang sa totoong buhay, bumili ka ng titulo ng lupa, uh, nandun yung hmm, titulo, right? Pag nagpagawa ka ng actual na bahay, yun yung bahay mo. Semento na, something like that. kwarto na, may parking na, or whatnot. Yung domain mo, ito yung address mo sa internet. Ito yung address ng business mo. Pag ginawa mo na ng website, ginawa mo na ng bahay. So, domain, titulo, um website is yung mismong bahay so i hope i hope it's not but it's not actually website though kasi hindi naman natin kailangan gumawa ng website for domain gagawa lang naman tayo ng email account for domain right you won't just send 1000 cold outreach from one email account that's humanly impossible and um hindi ka naman magpapadala ng 10,000 cold emails pare-parehas you know, lahat same word you will come across spammy, and the IP servers or the spam filters will not actually let your email go through, you know. So we need to actually, you know, be um I know what's the right term knowledgeable, and about domain management. Pero hey. It's not that hard, and I promise you. I promise you, within you know, under a month, you will get everything you know that I am talking about here. And kapag you na, balikan niyo video, kasi it will be uploaded on YouTube na man, and you know, <laughs> you would say, ah, okay, hindi naman pala nung kahirap. you know, yung topic ni Coach Nate. So yeah, deliverability. So deliverability is an issue, okay, say, how would you know? na ma-deliver ba yung email mo in the first place. So, the way na pwede ko siyang masagot, guys, na madali lang ma is ganito. Pag bumili ka ng domain, pwede ka makagawa ng dalawang email account. Yung isang email account, pwedeng magpadala ng 25 emails a day. Diba? 25 emails a day per email account per domain. And yung mga emails na yun, papunta na talaga sa prospect ng customer mo. And you might, some of you might be asking, Coach Nate, ba't hindi na lang namin i-ads yun? You're correct. Ba't hindi na lang natin i-ads yun? Mas maraming pang maabot, di ba? But the thing is, we don't really know kung sila yun eh, Right? you can say yung interest nila or job title nila or, you know, ito yung mga engagement nila before na gusto mo realtors. So, ipakita mo lang itong ad na sa mga realtors. But you don't know 100% na ang makakita ng ad doon is realtors talaga. Right? With cold email, kaya nga sila nagkaroon ng professional email sa realty because they're realtors. So, the likelihood na talagang um, magkaroon ng off-tangent or hindi tamang tao yung ma-email mo is really low. Kasi ikaw naman yung in charge sa lead scraping eh. Ikaw naman yung in charge sa kung sino yung gusto mong kausapin. Okay? Pag nakuha mo na yung dream prospect mo, it's just um, actually about sending the message, you know? Eh <laughs> coach, paano kung torpe ako? Alright, well, you know, the good thing is the good thing is your your client business naman naman client yun eh right um yung binebenta mo so you're not actually doing cold email for yourself i'm not gonna force you into it but imagine you're doing this for your clients kumikita yung client mo sa they're happy kasi if kunyari, budget meeting, tapos, kunyari, if a fire ba natin si Cassandra, and then, sabihin nung, no, No marketing. Hindi ah, si Cassandra nga, nag, binigyan nga tayo ng $30,000 through cold emails in terms of sales eh. Ba't natin siya ipapire? Di ba madali? In every budget meeting, mawala na lahat, huwag lang si Cassandra kasi siya talaga yung nag, siya <laughs> talaga yung nagbibigay or siya sa mga nagbibigay ng benta sa business. So that's how like um, secure I would say yung job right? Hindi yung parang, hala, nagawa ko naman yung lahat ng pwede kong gawin para sa client. Nag-overtime na nga ako. Kahit di niya pinapagawa, ad hoc task, you know? Pero ba't ganon, pinire niya ako? Kasi nga, you're not directly impacting. And that's not, like, wrong. I'm just saying there are a lot of factors in that. What I'm saying is, the reason why it's secure, kasi you're helping them. You know? You are helping them. And they can feel it. They can actually touch it. You know, withdrawin nila na kinita nila, something nila, bilis nila, something They can actually touch the oy, galing tong cold email. Nag-work to, gusto ko to. At saka hindi, syempre, aminin naman na, mga, mga, mga entrepreneur, buraot, diba? So, gusto ko kasi hindi ako masyado gumagas dito work as versus other marketing acquisition channels, you know? So, and Going back to deliverability, you need to make sure that your emails na ina-outreach mo sa mga tao is nagde-deliver. So, quick tip. Number one, you need to choose your email service provider. Alright? So, um, okay. Yep. Uh, this, this should be This should be in the in But your email service provider, you can. There are no actual document. It's actually um. day one. Uh, Google, Microsoft. Pero I would recommend MailScale. All right. So MailScale. Coach Mail MailScale. So MailScale is a private infrastructure that's built for coding. Yes. Google and Microsoft are not. hindi kasi sila ginawa for cold emails. Ginawa siya for conventional use. So, Google does not actually like cold email marketers in particular. Kaya tinasa nila yung bounce rate. Microsoft, however, very lenient sila. They do not care. Actually, yung Google hosting, um, di na Google yung naghahawak na si Squarespace niya naghahawak na But that does not really matter. Insider chika lang naman eh. But the point that I'm trying to make, you would love to use a private infrastructure just like TikTok. Si TikTok hindi gumagamit ng Google. Wala siyang Outlook account. Pero whenever you receive notifications, it land in inboxes. Kasi nga, merong cold email, I'm sorry, merong email provider na hindi pang cold email. Merong email provider na pang cold email. Right? Domain. Kanina mo binibilay domain. GoDaddy. I buy my domain from GoDaddy, Porkbun, 'di diba? Nothing wrong with that. Kasi merong kanya-kanyang reputation 'yun eh. May tinatawag 'yung domain reputation, server reputation, and then um, your email, 'di diba? authentication. Hindi mo naman 'to kailangan kami sa doing lahat, kasi gusto ko lang itong happy happy at least makover natin. Pero um, para sa akin, ang pinaka gagoy mo ito. Bibili ka ng domain From the domain, you would create two email accounts. Kada email account si authenticate mo sila. Yun nga lang, wala tayong oras para mag-aral na, well, you know, dapat meron kasi trabaho mo to. Eh. Pero kung gusto mo lang trabaho ng tamad, you know, meron namang solutions na nag exist ngayon, 2024, na pag ka na ng email, naka-authenticate na. So you don't actually need to authenticate them manually. Itong DKIM, SPF, DMARC records, something like that. And ito yung kailangan. Kasi pag wala kang authentication, yung, yung deliverability mo software, kasi hindi authenticated yung email mo eh. Diba? Yung, yung taong gusto mong i-email, hindi nila mare-receive what you're trying to say kasi yung spam filter binablock na kagad ka yung email mo. Ulitin ko ah, bina-block niya kagad. So, hindi kanya niya binibigyan ng chance para ma-email mo yung prospect ng client mo because yung email accounts mo questionable kasi hindi authenticated. Right? Hindi siya authenticated at all. Ngayon, for you to authenticate that, you need to add these records, DKIM, SPF, DMARC, and kung nag email ka, you know what I'm saying. In, the bad part is it takes like a chunk of knowledge, main learning curve on how to trouble do, shoot this and do this for yourself. The good news is, if you're going to use mailscale Scale, product, I'm not affiliate with them. <laughs> I just use them out of pure convenience. It's just it's set up for you. Eh? Diba? So you will buy the domain, then you will buy the email accounts, that's per month, in domain per year. and then naki-email na lahat. All right. Naka-authenticate na lahat. So that's actually awesome. All right. So moving on. Uh text Here we go. <laughs> Na-upload ko na. So, 'di ba? Uh, ulitin ko lang na. So phase one, tapos tayo sa deliverability. Next is text Coach Nate, ano ba yung mga tools na gagamitin ko if I were to become a cold email marketer or gusto ko maging cold email marketer or gusto kong kumita sa pag-cold email? Kasi mali mo, pwede namang hindi mo ito gamitin para sa client mo eh. Pwede namang gamitin mo yung cold email para sa sarili mo. For example, magaling ka na sa, kanyari, nakikinig ka sa akin ngayon, magaling ka sa automations. Ayaw mag-cold email for other clients. Kasi magaling ka na eh. Why would you have to change the offer? alam mo sa sarili mo, at wala yung mga ibang mga kaalam, hindi ikaw lang naman eh. For example, web designer ka, funnel designer ka, alam mo palit ng offer. Sure. Use cold email as a venue para mga close ng client. You don't need to rely on a perk. You don't need to rely on a will J. You're doing it na eh. So you can actually reach out to your target market na. Alam mo yan? That previously before, If uh, you LinkedIn, you have to connect. But the problem with that, you can send like how many connections per week. Binabaan na natin LinkedIn. Eh. It, LinkedIn has actually cracked down. Diba? Tapos you need to have a really good or a really high SSI score. Diba? So, it takes a lot of time to actually you know utilize LinkedIn as your outreach strategy. You optimize your profile. Mo, You've been sending connections, you've been commenting on other people's posts, and you've been engaging with them. Still may harapan ka mag DC or if it's working for you congrats kudos Now, because it's working for excuse me. For me too. <laughs> Pero if you would want to actually reach people at scale, and same thing lang. Padalaan ng email, ilan yung reply Sa mga reply ilan nag-book ng DC with you sa Calendly mo? Sa mga nag ng DC, ilan yung nagpakita? Sa mga nagpakita, ilan yung nag-DC mo talaga? Na, Tapos, mo freelance software mo. Right? So, this is called email as a skill. Eh. It doesn't necessarily mean that you learn code email to do it for a client. You can learn code email to do it for yourself. You know? Okay ba guys? Send nga. Send heart reacts if this is clear to you, if you webinar na to, if para sa yo na, oi, this is where I need to be right now. Okay, wow. Awesome, awesome. So, ayun, uh, tech stack. So, basically, this is what you would want to have as a cold email marketer. Kasi, hey, ito yung gift ko. At least, di na ng research, diba? you're here now, so at least I owe this to you. Hey, so number one is email marketing platform. Well, you need to use this email sending. So, coach button the send grid button the email chain button the other, you know, because they're not made for cold email. Eh. They're made for um mga nag newsletter mo, nag opt in so form mo. It's not cold anymore, right? Well, the good news is, may mga tool para done. Eh. Hindi naman natin situation na hindi tayo Ah, <laughs> but you know. Code email marketing platform number one instantly because they're easy to use they're uh, like intuitive they have the built-in CRM which is really amazing smart lead kasi they have a very superior warm pool of, and I'm going to talk about that later on pero warm up guys sobrang importante 'yan ha hindi yung bibili tayo ng domain tapos gagawin tayo ng email account tapos magii-email -e tayo agad remember yung filters are very intelligent. So they will actually know kung meron kang historical activity or what. What you want to do, mapunta ka sa sitwasyon, okay, and hear this clearly ha, mapunta ka sa sitwasyon na may nagre-reply sa email mo, kung nag sa spam, minu-move yung email mo sa inbox, and hinahighlight. Okay? Ulitin ko, bago ako mag bago mag-continue. Tatlo po 'yun, no. May nagre-reply sa email mo. Kasi pag nag-send ka ng 1,000 email, wala nagre-reply, spammer ka. Para sa mata ng ng bots. Kasi nga syempre gusto nila i preserve yung community. Isipin niyo kung yung itsura ng Google email niyo is para yung text messages na re-receive niyo sa cellphone. Na nalo ka ng ganyan. May nagpadala sa inyo ng ganyan something like that. Wala nang gagawin ng Gmail. So it's actually for the consumers benefit to to self-regulate ba? Diba? So don't be one, you know? Pero the question it begs the question, coach, paano paano nga eh? Paano ko nga ma paano ko mag-guarantee na may magre-reply sa akin? All right. Ang sagot diyan, pag bumili ka ng domain, bumili ka ng email account, nalagay mo na yung essential records, don't use it yet. Isalpak mo siya sa isang warm-up pool. Yung warm-up school, yun yung magre-reply sa'yo, yun yung mag-highlight ng email mo, yun yung sa sa'yo from spam. Kung sa sakaling napunta ka sa spam, pupunta ka sa inbox, move to main inbox. At yung mga servers, napipick up yun na, uy, si Dennis, okay, baka nang siya spammer kasi yung mga ginagawa yung mga historical activity. Yung yung tawag natin reputation. Right? Parang ganito, pag may nagtanong sa'yo, anong natutunan mo ay Coach Neil? Yung domain reputation, parang school yon. Anong reputasyon ng school mo? Kung saan ka nag-aaral? Yung email account reputation, alright, anong reputation mo as a student ng school na yun? Alright. So dapat, kung magkukod -co email ka, maganda yung domain reputation mo, maganda yung email reputation mo. Kaya wag ka muna magkukod -co email agad-agad, ha? <laughs> Pwede naman. Kunyari, biligan ka ng like, ah uh, bili ka ng sampung domain. Sa sampung domain, eto nga, mabilisan na lang. Alright. Okay. Sampung domain, ha? Ayan. some Tama ba? Sarili kong computer din. What? Ayan. There we go. Sampung domain. Kada isang domain, dalawang email accounts, di ba? Ayan. 20. 20 email accounts yung kaya mong i-configure. Kada isang email account, nakakapagsan ng 25 emails a day. So, 500 emails a day. Times 22 business days. 21 na lang business days. di 10,500. Eh, may mga sequence pa yan. Email 1, email 2, email 3. Ako, I use 4. Kasi may mga follow-up pa eh. So, divided by 4, 2,625 prospect ng freelance skill mo. Huwag mo muna isipin na gagawin mo to for a client. Ha? Isipin mo muna gagawin mo to para sa sarili mo. Kung sakaling freelancer ka na, na nakapag-close ng direct clients before, o sakaling bago ka pa lang na gusto mo magkaroon ng case study project, hey, do this, you know? 2,625 yung in-email mo. Diba? Sabihin natin 4% lang yung nag-reply below industry standard. 105 positive replies. Sabihin natin 16% dyan yung nag-book sa calendar mo. 'di ba? Then sabihin nating 75% dyan yung nag-show kasi na busy sila. Then sabihin nating merong kang like 20% closing rate, 'di ba? So kada lima isa na close mo, something like that. So meron kang two clients, you know? So sabihin nating sa two clients mo, uh, meron kang $900 service. Diba? so that's cold email for you. You have Added one thousand eight hundred dollars to your personal life. whether doing this for your client or you're doing this for yourself because you're already an existing freelancer, it's awesome, you know? That's why I'm sharing yung Tech stack. So these are my tech stack. okay, I' then the product but hey, I really, really appreciate. Uh, it means a lot to me. So, Ayon, emails uh, marketing platform instantly smartly or reach inbox. Um kasi you need to use a sending tool kasi imagine mo uh, gusto mo ba magkaroon ng 50 different um browsers na ilo-log in mo yung Gmail mo isa-isa. Syempre hindi, 'di ba? So you just need to log it all in sa isang sending tool so you can monitor like in just one inbox. That's all there is to it. Next, uh email verification tool. So, tools like Clansify, Verifier, Never Bounce. So, mabilis na lang guys, para hindi na. Di ba nag-download ka ng lead list? Nag-download ka ng lead list. The thing is, itong mga na-scrape na ng na data na to, meron tinatawag na data expiration, number one. So, what is the data, um, data expiration? People die. You know, people move out of states people move out of jobs, people get busy, people get married, you know. So, yes, siguro nag-exist yung Nate at business.com. Kasi binayari yun ng company okay, for a year. Pero halfway the year, say, nag-resign ako kasi, you know, gusto kong maging farmer <laughs> whatever reason. So, kung i hold email mo ako at hindi ako magre-reply kasi hindi ko na ginagamit, it will actually hurt your reputation. Remember, you would want to reach out to people that you know that they will reply or yung likelihood na mag-reply is mataas. That is why downloading email accounts or email addresses from your prospect nang hindi nililinis is actually bad. Kasi pag hindi siya malinis, walang activity, nag-send ka ng email, hindi nag-reply, nangyari to for so many weeks, bababa yung reputation mo, masusunog yung domain mo. Alright? So, para hindi ka mapunta sa sitwasyon na yon is use a email verification tool. Maganda lang, is mura lang. $37, like 10,000 email address na. Eh, sa yung, kunyari, million verifier kasi yun yung gamit ko. Sabi ni million verifier, sa 10,000 na uh, professional emails, kasi hindi ka na magsisend ng personal email eh, di ba? professional domain, professional emails, di ba? Hindi yung at gmail.com, at outlook.com, dapat at then yung pangalan ng company name niya, dot com, kasi professional emails yun. Diba? Sa 10,000 in-upload mo kay Million Verifier, binayaram ng $37, sabihin niya, oh, sa 10,000 na yan, 8,000 yung magandang senda ng email. Yung 2,000, wala, inactive na, wag na, something like that. So it will actually save your reputation for just 37 bucks, di ba? Now, database leads. More on this later, guys, kasi I want, this is really a good topic kasi this actually a test kung alam mo yung ginagawa mo. Kasi naniniwala ako, wala namang rule kung paano mag-copyright. Baka mas magaling kang copywriter sa akin eh. And that's fine, you know? Walang actually a rule book na, hey, ito yung copywriting, you know? Eto lang ang gumagana. Kasi market changes eh. Market adapts, eh. ba? So what used to work would not work because saturation happens. ba? And I have seen the trend in terms of ah. copyrighting. So generally, you don't need to get worked up or ma or kabahan or ma-anxiety or maguluhad. na hala, dapat ba sobrang galing kung mag-copywriting? Well, hindi. I'm telling you, hindi. Kasi wala rule eh. Kaya nga framework lagi yung ginagamit eh copywriting framework kasi framework lang talaga yon di ba So ano man tama short form long form hey whatever the market needs you know So now what is really important kung saan mo kinuha yung lead list mo Let me give you an example kunyari lahat tayo SMM Tapos lahat tayo nag-join sa isang Facebook group ng mga realtors kasi gusto natin sila bentahan ng SMM. Kung ako nagagawa ako mag-reach out doon, ano yung chance na nag-reach out din sila na maraming tao? Di ba mataas? Kasi yung bar of entry is maliit lang eh. You know? So you would want to access people na mahirap ma-access ng ibang tao. Tsaka mo i-reach out. Kasi yung chances na may nag-reach out na sila sa kanila, mababa. And yung chances na mag-oo sila sa'yo is mataas. Kasi you're actually doing your part eh. Now, the question is, okay coach, nagets ko na. Dapat pala, yung pala yung point doon. Saturated yung mga taong kinakausap ko. Gusto ko, mag-reach out ako sa tao na alam ko na mahirap reach out. Kasi maraming filters sa pagdadaan. For example, kanina yung Facebook group, di ba? We're in publicly available biya tan another example example nag-join ako sa Slack group ng target market ko kasi may Slack group sila sa Slack group meron silang event na pinuntahan on a webinar right sa LinkedIn yung mga attendees lang na LinkedIn na yun, say 300 di ba di download ko yung email address na yon alam ko kahit 300 lang yun, wala pa nag-reach out na sa tao ngayon. Sa mga tao ngayon. Kasi para may mag-reach out sa kanila, dapat sa tao mag-reach out, pagdadaanan nila lahat ng pinagdaanan ko. Maghanap ng napaka-unique na Slack group, maghanap ng isang parang needle in a haystack webinar na nandun yung prospect ko, tapos i-reach out ko. ba? Diba? So that's, a, that's what you call virgin lead virgin kasi, you know, wala pa na pag-reach out sa kanila. So, it will, pag mag-reach out sa kanila, mas mataas. So, where do you actually get the leads? Okay? It's really important. Okay, so break muna tayo ah. Bakit importante? Importante kasi sila, dito naman tayo sa client side, sila yung magiging customer ng client mo. Right? What is a lead? Yun mo na yung unang tanongin natin sa sarili natin. Coach Nate, ano ba yung lead? Yung lead ba yung email address? Yung lead ba is somebody who signed up on your website? Yung lead ba is yung nagbigay ng phone number sa form mo? Ganun ba yung mga leads? Lead ba yung umattend ng isang webinar? What is a lead? You know? So, those answers are correct. Diba? Ayaw na ano ba, mo mamatay na Hindi. Mali yan. <laughs> so, those answers are actually correct. Mga leads naman yan eh. Pero, pero, bilang cold email marketer, ang gusto mo na ibigay sa client mo are engage leads. Alright? So, ano yung engage leads, Coach Nate? Engage leads are people who are actually problem and solution aware and they would want to work with their clients specifically. So parang they're ready. They know the price. They just have few clarifications, di diba? Imagine ganito. Parehas tayong cold email marketer. Ikaw nakapag-book mo ng 30 appointments sa calendly ng client mo. Ako, sampu lang. Pero ang 30 na yon na tao, walang alam. Walang budget. Hindi sila qualified, di diba? Or maraming nag-shopping around pa. Pero yung sampung na book ko na appointments, gusto na talaga sila nila mag-work. Sino yung mas magaling sa ating dalawa? Right? Siyempre, yung cold email marketer na nakapag-book ng sampung appointments for clients na gusto magbayad. Kasi they know where to serve to source the leads in the first place. Diba? So, um, yeah. You can, etong part na to, it's public information. It's not something new. Hindi naman siya bago. Siguro bago lang siya sa atin. Lalo na kung wala ka pa sa cold email. Hindi siya bago. May mga YouTube help dito. Punta ka lang sa si YouTube. Search mo lang lead scraping, lead generation, Apollo. Search mo lang itong mga tools na ito. May guide. Pero how you would actually do the tools, may experience din. Parang ganito. Pwede mo mga search sa YouTube kung paano magluto ng adobo. Pero hindi mo pa natitikman yung adobo ko. Well, hindi masarap kasi nilang <laughs> lang talaga. But, yun yung point eh, di ba? So, iba yung, um, iba yung, ito yung general idea ng tao versus ito yung how you do it. You know? So, yes, may mabasa kang paano mag apollo paano mag, yan, something like that. Pero, it's different based on how you actually use it. Kasi, ikaw yan eh, you know? Like, kaya ka nga eh. Kaya ka kaya mo nga siya ginagawa for so many times. Nakapag-uncover ka na parang, uy, ganito pala dapat, along the Alam mo yung parang naglalaro ka ng game, tapos parang, parang napapansin ka mali, tapos hanggang sa parang nilaro mo siya, nilaro nilaro, tapos parang gumaling ka sa laro, tapos parang, ah, okay, eto na pala yun. Something like that. So, you know. Now, um, domains and emails. Oh, minention ko na, mail skill. Inboxology, kung gusto nyo, gusto nyo pa rin gumamit ng Google and Microsoft account, I won't not forbid you. Um, pero kung pipili ka sa dalawa, Microsoft na lang. And kung bibili ka ng Microsoft account to, to do this for yourself, um, huwag kang bumili directly from Microsoft. May mga reseller na mas mura. You know? So, you know, I <laughs> binigyan nata ng 50% of your money. So in Boxology, isa sa mga greats. So um I think na doble. Ayan, so domain management tapos um domain management phase 2 copywriting, conversion, and database cleaning. Yeah. So, mga four slides na lang tayo. So, domain management. So, basically, domain, GoDaddy, then email warm-up. Um, so, basically, from the domain, gagawa go on email uh, accounts, then you warm-up po sila sa sending tool. So, number one, domain. Number two, email accounts. Number three, bili ka ng sending tool. Number four, sa binili mong sending tool, i-connect mo yung email accounts para, uh, para warm-up. yan you know. Coach, sobrang technical naman niya. Hirap naman pala po siya ng cold email. Hindi. Alright, I promise you, ito yung madali. <laughs> I promise you, madali lang siya. Kasi, para ka lang create ng Facebook account, then nililink mo yun sa isang master Facebook account. I think yun yung pinaka-simple explanation niya. Then, hindi mo kailangan mag -log in log out sa iba't ibang Facebook account para makita kung ano yung conversation sa isang master Facebook account, kita mo na lahat ng conversation na may automated reply. You know? So, yun lang. Ganun lang sa kadali. So, phase two, cold email. Alright, before we do phase two, react guys, if uh, if oh, you're still here, if na, oh, uh, nag-enjoy kayo, and yeah, natutuwa kayo sa ating webinar right now. Alright. Um, Especially, anong oras yung ating palaro? Sorry, hindi <laughs> ko ata track ng time. Ayan, sir. Water break muna tayo before we proceed dun sa phase 2 ng zero. adi. Natawa <laughs> uh, <y> <laughs> ako sa Vic Soto kanina kasi nung, nung no water uh. break tayo. Hindi <laughs> ko in-expect kasi inuula ko rin. <laughs> <laughs> Gusto like, mo yung tulaan. <laughs> <tapos, So, so, laughs> so, Nagkamali no? ka na, no? Nagkamali <laughs> ka Alright. Tapos Back practice yun. lang. Practice din pala yun. So, ayun. Uh, sana, ano, nag-enjoy kayo doon, guys. So, uh, thank you, Vame, for a very wonderful, um, very wonderful game. <laughs> All right, so, um, Basically, guys, gumawa ng isang gift document kasi hindi naman lahat matatopic ng in you know, a one hour right so i would allocate like uh like 10 minutes just to discuss this uh, not whole <laughs> then babalik ko for Q&A so that makapag-engage naman ako sa inyo and then after Q&As balik ko ulit sa nila then you know closing remarks ka na. so uh it's scroll, scroll ko lang yung laman ng document okay so this is actually an er excerpt From my class, uh, Cage, Batch 1. Actually, in to yung is sa mga students ko. Hi, Charlotte. So, <laughs> Charlotte is here. Um, so, then cold email uh, student siya from the institution. So, this is a topic natinaka namin last time. I would love to share it with you. say they had fun about discuss ko. So, browse ko lang siya, pero hindi to discuss ko. So, building a hyper targeted lead list. So basically, ang ang meron sa SOP na to, if you would want to, so basically, para makuha mo to, sell ko lang naman survey through Google Form later. Then, pag nasagot mo pa yung survey, give ko sa ito, right? So basically, this is how you would build a lead list na alam mo yung likelihood na ni-reach out sila ng ibang tao sobrang baba kasi how hyper-targeted yung lead list. Kasi kung dinadownload lang natin yung isang sa isang website si si Sales Navigator ganun. Lahat kahit sino pwedeng gumawa na. Right. So kung ang tina-target mo na market is marami ng freelancer yung tina-target, likelihood na may nag-reach out na sa kanila before and kahit gaano kaganda or genuine yung reach out mo, baka hindi mag-work is because of the lead quality nga. So this is how you would actually find targeted lead list. So, uh, ang point ko lang naman dito is may special technique ako dito. Finding leads based on the technologies that they use. So, for example, um, bibilisan ko lang. Apollo. Apollo is a website where in na-scrape na nila yung mga professional emails. Pero it's not their responsibility or job to update it. So, meron silang 275 million na lead list na baka isa sa mga client mo is nandun or isa sa mga client mo is nandun. 275 million. Sobrang dami nan. Alright? So, nandun na sa Apollo. Kailangan mo na lang is download mo din linisin mo. Something like that. So, for example, ang kailangan mo lang is e-commerce. Punta sa Apollo, download mo e-commerce. So, yun yung ginagawa nila. Ako, bago ako pumuntang, pumunta sa Apollo, alam ko na yung company name. Right? Kanyari, ang target ko is mga dentist. Alam ko na yung actual dental clinic nila gusto ko lang malaman kung sino yung owner nun at ano yung email address nun para ma-reach out ko, para bentahan to ng service ko. Right? That's the point. So, how do you actually build a very targeted hyper lead list is ito. Or a hyper targeted lead list, ma or rather, as ito. And then, how would you create offers? Ito yung gusto ko i-discuss, guys. May mga screenshots yan. Follow along mo na lang. Basahin mo na lang. All right So, how do you actually create offers? So, offer creation is something na, ito yung lagi ko sinasabi, before you be a cold email marketer, you are a revenue specialist first. So, Coach Nate, ano ba yung revenue specialist? Revenue specialist is, iniisip mo lagi yung kapanan ng client mo, na paano siya kitita ng pera. Kasi mas mayaman yung client mo, mas pinayaman mo yung client mo dahil sa mo, the more you can justify client 2K dollars yung worth ko. Client 3K dollars yung worth ko. And it's easy to justify because I made you 10 times more. So I made you 30 grand, my fees 3 grand. I made you 20 grand, my fees 2 grand. Something like that. So, there you go. Lowest na pwedeng i-charge ng Kodimi na marketer is $800. $850. Give or take. So creating effective offers. The first thing we need to discuss before even starting a conversation about creating offer is the mindset shift. Hi okay guys, Beside the sa screen ha? Mindset shift required in order to do cold outreach successfully. So ano tong mindset shift na to? You need to understand that in order to charge copious amounts of money, you need to start selling the end result, not the service. So, Coach ano ibig sabihin nun? Kasi sometimes, di ba, pag freelancer tayo, uh, i-hire mo kasi ito yung mga tools ko, ito yung mga skills ko, something like that. Cool. But you're not selling the end service. You're not selling the end result. You're selling your service. And that would actually harm you more than do good. Listen along. So for example, binibenta mo yung service ng client mo. Kunyari, na-close mo na siya, binayaran ka na niya, nag-down payment na siya, ikaw na yung email, something like that. Nag-run ka na ng marketing campaign, active na yung campaign. Now, how would you actually write it or write it better? di ba? Kasi may A-B testing yun. Eh. So for example, ang client mo is SEO, something like that. Paying 10 grand per month for SEO copywriting, website optimization, and blogs is a horrible deal. Paying 10,000 per month to make 100,000 per month from organic search is an amazing deal. Another example. Client paying 10k per month for YouTube thumbnails and scripting is a horrible deal. paying 10k per month to generate an extra 100 qualified deals from YouTube is an amazing deal. So basically guys, parehas din naman 'yun eh. Pero no one would would pay your client or kunyari yung client mo is a YouTube uh, video editor or what na or YouTube agency sila. Then ang ticket size nila is $10,000 per deal. Hindi nila pabayaran yung client mo ng 10,000 kung tagagawa ng thumbnails ang binabayaran nila yung end result, hindi yung service, right? So, kunyari, magpapagawa ka ng website. Nagpagawa ka ba ng website kasi trip mo lang magka-website? Hindi. Nagpagawa ka ng website dahil gusto mong pagkakitaan yung website na yan. Correct? So, dapat kung freelancer ka, binibenta mo dapat yung effect ng cost. Hindi yung cost na, alright, kunyari, web designer ako. Sabihin ko sa client ko, ano bang ba goal mo sa web design? Ba't mo kailangan mag- magkaroon ng website. Kaya nga, discover question to. Ba't mo ba gusto magkaroon ng website in the first place? Sabihin ng client mo, X, Y, Z. E sabihin ko, alright, ito yung mga A, B, C. Para magawa ko yung X, Y, Z mo. Now, sabihin natin nagawa ko na siya. How would that actually improve your life? Mga, mga simple discover call lang, di ba? Now, nakikita nyo ba? Hindi ko sinasabi na oh, sige, ganito ko gagawin yung website. Ito yung mga tools ko, ito yung mga apps ko, ito yung wireframe, something like that. That can be discussed later. At this point, kinuklose mo pa lang siya. Right? Hindi ko siya binibentahan ng features ng website na kaya kong igawa sa kanya or anong tools na gagamitin ko para magawa ang website niya. Kasi pag ganun yung ginawa ko, I'm just like any other freelancer. I'm a commodity. Kasi whenever the point starts na mag-mention ako ng feature, the other place. Pero kung ang mini mention ko na hey, I would want to make your dream come true. Medyo nag out now. That is why creating offers are really important Cause sometimes we forget we're selling our services. Okay, nothing wrong with that, but I'm better than is sell the outcome of your services. Kunyari, nag-SEO ka, don't just sell SEO, sell what SEO can do for your client. Right? Kasi yun naman yung talaga, alam mo yung first time mo mag-aaral ng SEO? Dahil lang ba gusto mo mag-SEO? Hindi. Yung result na nagagawa ng SEO. Bakit nung nag-discover ko ka kind na of, with the client, you always mention like SEO methods, SEO like new this, new that, something like that. It takes away the spotlight kung ano yung nagagawa ng inaaral in the first place. So when you are writing an email, keep that mindset shift on top. All right. Yan yung isa sa mga deal ko with copywriting. I always make sure to sell the end result to my clients. Diba? Ganun siya. Parang um, Coke. Paano magbenta si Coke? Masaya yung pamilya. ba? Diba? Napapasaya ng Coke yung pamilya sa salo-salo. Hindi nagbibenta si Coke na ito yung ginamit naming chemical na formula kaya kami gani. Di ba? Sometimes, sometimes nakalimutan natin yun eh. Right? And if nakalimutan mo yun, that's okay. Kasi that's why you're here. ba? Diba? Buti nandito ah. So that I could be someone familiar to you na, oy, hey, Here's a better way for you because I wanna help you. Truly, I want to help you close more clients. And even if it means that you need to position yourself a little differently to yield tangible results, why not? Right? After all, right? Everything that I written down here, alam So it's really for you, right? Paying 10K to set up smart lead and scrape emails is a horrible deal. Cause no, let's face it. matutunan mo yung cold email. Sabihin natin, there's an Indian out there, there's a Pakistani out there, there's an Egyptian out there. You can do that also. Eh. Pero, if you're going to position, position yourself, hey, client, ko cold email kita. Pero, ano bang gusto mo? Bakit mo gusto mag cold email in the first place? <laughs> diba? And e, na-try mo na ba mag cold email before? And kung ano, something like that. Then pina closing line ko is have you have you had enough information to make a decision? Ganon nga closing line ko. Ganun. you need to completely stop selling your services and start selling your outcome. The three examples I gave above were the same exact service, just positioned differently. If you try to sell SEO, copywriting, website optimization, and blogs, you're setting yourself up to be selling a commodity. Yan yung sinasabi ko, nagiging commodity ka. That's why your client would say, ah, kuha na lang ako ng ibang gumagawa ng blog or kuha na lang ako ng ibang nag-edit ng video or kuha na lang ako ng ibang... Kasi nga, what you're trying to highlight sa sarili mo is yung service mo. Dapat yung end results, di ba? Marami mang SMM dyan, pero ikaw lang yung SMM kaya magpa-viral ng 30%, di ba, ng metrics ng client mo. Hey, medyo ibang SMM ka na. Maraming man cold email marketer man dyan, pero meron kang experience sa um, dental, copywriting. Eh di, ibang cold email marketer ka na. Ganun. Maraming SEO man dyan, or web designer man dyan, na mas mura. Pero, you know, at the, nakagawa ka ng website, and dahil sa website na ginawa mo, kumita yung client mo ng X amount of dollars yun, yung dahilan kung bakit kanila binabayaran kasi wala naman nagpapagawa ng website just because ayaw nila kumita, di ba? <laughs> On a business level, you know? So that means you're going to be competing with $2 per hour virtual assistants who live in third world countries and you never outprice them. If you sell effective revenue generation services that predictably bring organic leads, you're setting yourself up to be a desired service providers who can charge any amount of money they want, right? Because binibentahan mo sila ng pangarap na end result, you know? Diba? So, kaya pumunta ka sa school na to kasi school na to. O ng nung estudyante ka, diba? Kasi marami kong OGT, marami international partners, di ba? Kaya, uy, maganda yung university na to. Di ba? Wala naman nagsabi na, okay, mag-enroll ka sa amin, ito yung university namin, bagong palit yung elevator namin, bagong palit yung aircon namin. You know, it comes, you know. So, now, imagine you do SEO for SaaS companies. Your offer is not, we will help you rank better on Google, we will get you on the first page of Google within six months. These are not Offers. Coach, what do you mean? Itong yung pinaka, ano eh, Manifestation SEO eh. The offer is: we will add 40 grand a month in top line revenue of your SaaS using search engine optimization within six months. Nobody buys SEO for SEO. Okay, they buy SEO for an increase in revenue from search engine optimization. Meaning, and ito, example lang naman to. Ito yung offer mo. So kalimutan mo na lahat, wag lang to. Kasi iba, mas search mo sa YouTube eh. Replay replay mo lang yung video pag na-upload sa YouTube then search mo siya isa-isa. Pero wag mo tong kalimutan. Ito yung gift ko sa iyo. Kung freelancer ka na or gusto mo pa lang maging freelancer, hinahanap mo pa lang yung place mo sa universe is etong statement na to. Lahat ng freelancing career mo is summarized in this one sentence. What is your result? that you can give in a time period with a guarantee with the social proof. Gusto mo bang maging premium freelancer that can charge two grand, three grand? You should be able to answer this sentence. Diba? So, ah, ito yung skill ko. Nagumpisa to na hobby, then naging competent ako, then, you know, meron na akong result. For example, I will try this exercise. My result if you are selling $2,000 above na services, kunyari client kita, taga-US ka, I will give you at least 10 appointments per month of your desired people who are ready to buy your services or I'll work for free, you know, on the second month. Siyempre, bayad yung first month kasi tapos na tayo sa, sa newbie, eh, di ba? So, doubt bayad yung first month. You know? Please down. Ganun. So, ano yung end result? 10 book appointments with the desired. Hindi yung unqualified na walang budget ha. Yung desired. Diba? Na gusto talaga nila mag-close. And gusto naman sila magpaklose. Diba? Kasi nga qualified sila na lead. Within 30 days or I work for free on the second month. And ito yung mga case study ko na I've done it before. So, ganun ko siya gagawin. Kasi cold email marketer ako eh. Now, find yours. If fit mo yung sarili mo dyan sa picture na yan. Kung freelancer ka na or gusto mo pala maging freelancer, this is your mission, di ba? Magkaroon ka ng skill, na freelance skill, wherein masasabi mo yung result on a defined time frame with proof and with guarantee if hindi mag-work. Hindi mo naman kailangan na ibigay mo na lang service mo na hindi ka na mababayaran. Marami na forms of guarantee. Siguro, In another webinar, pwede ko yung talakayan. Ano ba yung mga iba't-ibang guarantee na hindi naman talaga work for free? You know? Kasi maraming guarantee eh. Pero yun siya. How to create an offer? Ito lang yung gift ko. Uh, we're running out of time. Siguro kung may part 3, may part 3, discuss ko yung iba. But, in terms of your offer, you should st start selling your outcome, not your services. Mapakold email, marketer ka or hindi. And that's actually coming from a revenue specialist heart. Okay? <laughs> Kasi pag na-figure out mo yung pagiging revenue specialist, madali na lang mag-call email. Kasi to be honest, kaya mo rin naman ito eh. Pwede mo itong search sa Google. Pwede mo itong search sa YouTube. Pwede ka mag-join na ibang Facebook groups. Sabihin natin, malalearn mo lahat ng tools. Kaya mo naman ma-replicate lahat ng mga pinagsasabi ko dito eh. Sa, ano na to? Sa presentation na to. Pero, you know what? Wala makakapag-duplicate ng ikaw. Kasi ko lang yun eh. Diba? And gusto ko yun. So, maraming maraming salamat, babe. Thank you so much. Thank you. Babalik ko na yung uh, mic to open the floor for Q&A. Maraming maraming salamat. And meron pa ang closing remarks later. Pero, yeah. Let's open it up for Q&A. Bago tayo mag-question and answer, sa play nung sa commercial mo. Wait lang. I-share. Is okay. Alright. Kita yung screen?

So, yun lang. May pa-short commercial lang na sinin sa akin for us to uh, be informed na meron siyang ganong course. Okay? So, um, asa na si Nate for our question and answer. Yung una-una may nagtanong dito kung relevant ba to sa IT, niche? All right. Okay, I actually read that kanina. Hmm. Uh, well, siguro if IT ka, meron kang uh, advantage because yung brain mo isanay sanay na mag nitpick alam mo mag uh, kumpune ng mga ah, online. online magkutkot ganun uh, magkutkot something like that pero it's kasi hindi naman ako IT pero nakuha ko naman siya so I would say hindi kahit wala kahit di ka nga tapos ng college you can do this so. Basta pag-aralan mo to at uh, sundan mo si Nate sa mga sinabi niya. Kahit hindi ka IT, makukuha mo to. Yeah. Okay. What Ito else? yung previous question, ma'am, from set Sabi niya, Hi, Nate. Kada domain po ay may charge per month or per year. If madaming gagamit ng domain, ganun din ba ang cost? From Seth. <laughs> Alright. So, that's actually on the client side. ba diba? So, for example, yung client is binayaran ka to do Facebook ads. Hindi naman yung ad budget manggagaling sa iyo. ba diba? Budget pa rin naman yung client. Eh. So, all charges are sa client. Now, to answer your question, yung domain mo is per year. And you can actually see the cost kasi kay GoDaddy, may kita mo naman, may $10 per year, di ba? Something like that. Then, yung email accounts is per month. Now, depending on the email account, medyo mahal. For example, bibili ka galing straight from Google and Microsoft, medyo mahal. I would suggest go for resellers kasi um, mas mura mo sila makuha then naka-troubleshoot na. Meaning, naka-add na yung mga markers, mga authenticator, something like that. Na hindi mo na kailangan manually i-set up yung email accounts. So, yeah. Domain per year, email accounts per month. Mm -hmm. Okay, question coming from Victor. Good PN Coach Nate. How can we avoid not to track an open rate in the actual job? All right. my um, settings is smart lead wherein you can disable uh, open rate. So as easy as that. Dati kasi, um, well, it actually hurts no? Um, kasi when you track open rate, yung email mo magkakaroon siya ng code on the back end and the spam filters or the, the ano, servers do not like that. Images, links, HTML, email design, kasi nga, it's a cold outreach eh. Siguro kung mag-subscribe yung tao sa iyo, walang problema. I-design mo, kahit long form yun, yun lang, something like that. So, an entire cold email outreach is how would like na, parang ako sabi mo lang kaibigan mo over email. You don't need like like three minutes na reading time, two minutes reading time. No one has the attention span for that. Even I, diba? Even ako. Siguro the whole email can be read like under 30 seconds. That's one good point. So, yeah. Okay. So, meron nagtanong dito si Clara. Do you have a class to enroll, coach? Yeah. Oh, yeah. Yes. Uh, closing remarks. Uh, Sharing website and sharking students. Yeah. Okay. Uh, five minutes. Yeah. Yeah, i-ready mo na yan ang link at nagkakagusta na mag-enroll sa... Yo. Basta tanong nga daw paano ano ba yung mga YouTube mo or kung meron ka bang social media para ma-follow ka. Ah. Oh yeah, actually, na. No. Kasi di ba yun yung mga tanong last time. So yung Facebook is for friends and family. I do have a Discord account. Um, actually, dun ako active when it comes to, you know, cold email, people learning about cold email. May nagsabi sa akin... Uh, it's when they when they search on Google, cold email course in the Philippines, ako lang daw yung nasa search result nun. Na, yung nag, unang magpapakita, yung Vame YouTube ng part 1, which is na-surprise na, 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 na -surprise naman ako. tas Baving. yun, crazy. Yeah. Pero thank you, Vame. Yeah. Okay. Yeah. Ganda gusta. na SEO, di ba? Okay. <laughs> yeah. Hi, hey, question pa guys. Guys, if you have questions yan, type nyo lang sa Q&A tab. Nakikita po namin lahat ng message nyo. <laughs> may alam ka daw ba? Sorry, ano yun? May gusto may, akong sagutin real quick. Yung kanina na, hindi ba over-promising na, Nakalimutan ko na yun eh, pero may nag-chat. -nag uh, hindi ba over-promising over Something. Yeah. That is why you need to actually work with your client. Kasi those are just examples eh. Katanungin mo yung client mo. Client, ano yung result in a time na may guaranteed and social proof? And your client will be able to to tell you, ito yung kaya namin gawin. Then you adjust accordingly. So, it's not over-promising. Because you are in partnership with your client. Mararamdaman yun ng client mo na, ah, okay, hindi lang siya basta in-outsource ko na from third-world country. Business partner ko to. Or strategist ko to. Or specialist ko to. Kasi talagang tinutulungan niya ako. Kasi uh, ang gusto ng client mo, makakuha ng another acquisition channel na hindi masyado mataas yung cost and effective. Di ba? And kung mabibigay mo yun sa kanya, irreplaceable ka na. So, yun know lang naman yung natural loss ng universe. So, yeah. Brilliant. May question po dito from Sir Victor. Pero sabi niya kanina, thank you for answering yung nauna niyang question. <laughs> Welcome. <laughs> How much we charge our client per lead if we're new on this job, for example? Lang? Ah, per lead? I don't charge per lead. there eh. Pero some cold email marketers from Twitter do that um usually pag nagsisimula lang sila parang commission gig you know but it's not really a career pag you know commission gig ka lang so in um yung low end if you would search na no, so j or upwork you would know how much are the rates kapag call email marketer you would know really na wow ganun pala mababalo ano na na wow ganun pala kasi <laughs> may imbalance na aunti ah, lang kami you know something like that kasi try to find resources about cold emails. rarely few. Find Tagalog resources on cold email. Rarely few. Pero meron. Meron. Kasi may mga cold email marketers naman tayo sa Pilipinas. Hindi lang naman ako. Marami mas magaling sa akin. Something. <laughs> But typically, yung lowest mo should be like 800 or 900. Something like that. And yung sky's the limit from there. Kasi pag napatunayan mo na yung result mo, say three months, kasi kakasabi mo yung clients mo eh. Sabihin mo, I, I need three months na para mag-work to. And syempre, kung entrepreneur siya, maintindihan niya that that's how generally marketing work, di ba? Hindi mo naman pwede sabihin, hindi nag-work yung TikTok uh, idea mo. Eh, pinagana mo two weeks lang eh. Syempre, di ba? May traction yan, something mm -hmm. like that. So, kinuklose mo siya ng three months, which is nag-guaranteed mo yung income mo for three months. Number two, pwede mong i-self-promote sarili mo na, oh, gusto mo ba itong gawin para sa iba? I-harm mo ako sa consultant, train ko yung internal team. Na higher paid tapos lower job you know so which is actually good you don't want to trade your time for money because if you keep on doing that you will run out of time you will run out of money so you want to get paid not based on what you do you get paid based on what you know and that's a consultant job so you would want to be a cold email marketer first rack experience work with a lot of clients then af after you have accumulated enough experience. promote yourself to a consultant job. Katulad ako, meron naman mga consulting clients. I don't work, hindi ako nagka-clock in, wala akong 8 hours job. Bayad ako for the whole month. And ang trabaho lang is, pag may troubleshoot, they call me on Slack. Mm. Grabe. Hashtag sana on. niya na yung sarili niya na as consultant. ano all <laughs> <laughs> Sabi ni Sir Victor, wow, thanks daw po. Sabi niya. Oh. Ang dami ng questions. Uh <laughs> Sabi ni Clara, coach cover ba ni Apollo ang all type of business? Um, may Here's the thing. General parang doktor, generalist, general uh, practitioner si Apollo. Pero may specialty. Katulad dun sa dokumento ko, kung, hindi ko lang nabase. Kung gusto mo ng mga digital marketing agency na maging client, may Clutch, may Agency Vista. Kung gusto mo ng mga e-com clients, may store leads. Kung gusto mo ng mga SaaS clients, may get lot ka. Or kung gusto mo, may G2, Google, kung gusto mo restaurant businesses, may Google reviews, Yelp, something like that. That's why, sayang lang, siguro may support fee. <laughs> kung may magre-request ng support fee, yun yung yung ko na database lead listing. So, sa tanong mo, sa two, uh, I would say si Apollo mentioned 275 million of professional emails. Hindi personal accounts ah, na 14-year-old na gamer. Hindi ganun. Business emails. Now, to sort it out, is up to you. Kasi may filter naman eh. Pwede mo sabihin kay Apollo, ito yung industry, ito yung employee count, ito yung year, ito yung niche, something like that. And sabihin ni Apollo, okay, ito sila ayo So, yep. Eto po, may question from... Ayun, sana Miss Clara nasagot yung question mo. May tanong from Tony Jane Zarate. I don't know if this is connected, pero sabi niya, anong pwede ko i-promise na result sa website development po para sa client ko po? Sabi niya. Oh, okay. All right. So, parang hindi siya cold email question na. Uh, pero oh. that's good kasi, you know, pwede naman tayong bigyan ng ano, uh, mag Kung may freelance question kayo, pwede naman mag So, I would say, if I am a web designer, pwede mo sabihin na, okay, um, you don't have to pay me in full. I'll just develop a wireframe from, uh, for you in two days, and then we call again. So, uh, that would actually position yourself na, okay, nakaka-relate yung client mo dahil nakikita ng client mo yung portfolio mo pero mas makrelate siya kung papakita mo yung wireframe ng gagawin mo para sa website niya. After all, hindi, hindi pa naman development yan eh. Wireframe pa lang naman yan eh. Na pwede niyang i-click, pwede niyang i-hover, nakikita yung transitions and whatnot. And then, if your client likes it, for sure, magda-down payment siya, then, you know, mag, you do the job. Para mo na rin siya na-close, something like that. So, yeah. Ayan. Eto <laughs> coach, ano, may question. Uh, interesting siya kasi sabi niya, Ah uh, from Maya Radapit, Coach, is it good for a cold email to be connected with a funnel building offer for a better pay? Sabi niya. Parang kukonect na to sa funnels. <laughs> oh, yun, yun na yung sinasabi ko. Na yung pag-aaral ng cold email, hindi naman necessarily eh, i-abandon ia mo yung nagpapakain na sa'yo, yung nagsnag sa ng luho mo, something like that. na It's a top-up skill. Pwede siya maging standalone skill na yan lang yung offer mo for the rest of your freelance career. Or it could be something that complements your current skill. Diba? For example, funnel designer ka. After mo magawa yung funnel, usually, one-off project lang siya. Up until i-hire ka to maintain the funnel. Tama ba? Now, kung gusto mo, dahil nga hindi uso yung monthly retainer sa, sa funnel design, uso lang siya as 50% down, gawin mo yung funnel then 50% of uh yung yung remaining para i-turn over mo yung funnel then tapos sa tayo kaliwaan da. Gamitin mo yung cold email para makahanap ka pa ng marami pang gano'n. Right. Now, kung gusto mo na gawin mo rin siya na funnel yung service ko plus cold email, then you can charge higher. Kanan. Kasi nasasagot mo ano bang problem ng ng funnel, 'di ba? Leads, kailangan ng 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 leads yung um Nung, nung, nung business owner. Anong nasasagot ng cold email? Leads din. So, kung medyo hindi performing yung funnel mo, nabibigyan mo rin naman, at the end of the day, pares na pera rin naman yung kailangan na, ng ng client mo, eh, right? Mm -hmm. Adi, he's happy, you're happy. Ayan, guys. So, sent na yung form for Sir Nate. And also, we already sent yung form para sa free certificate, guys, sa lahat ng mga next day. Ayan, sagutan din natin yung form for the attendance. Make sure lang po na tama yung name na ilalagay nyo dahil hindi na po natin mababago yan once na send yun na. And uh, make sure din po na masagutan nyo ng buo at masubmit nyo ng successfully para ma-receive nyo yung email uh, midweek na ma'am, mga by Wednesday or Thursday. Ma-receive nyo na agad yung free certificate by uh, Vain Philippines about cold email marketing. Ayan, so while And while may and pa si Sir Nate, ipromote ko na rin po yung social media ng Vain Philippines. Please like and follow us, guys. We have Facebook, Instagram, TikTok, and also YouTube channel, Work at Home by Vain Philippines. Nandun din po yung part 1 ni Sir Nate para mapanood nyo siya kung hindi po kayo naka-attend last time ah uh, please subscribe to our channel. Yun lang po ang healing namin. Like and follow us. <laughs> para mas updated pa kayo sa mga ganito. Yung mga libreng webinar. And also yung mga job openings po ni Vim. Lagi po meron. <laughs> Laging may bago na openings na pwede nyo pong applyan. Ayun. And also, I would like to take this opportunity na magpasalamat kay Sir Nate. Guys, bigyan naman natin ng maraming applause and heart si Sir for sharing all his knowledge and all his uh, expertise sa cold email marketing. Yes. I Thank you like so much, Alright, so guys, um, upon checking, working naman yung, ano, yung link ng ating attendance. But for those na may struggle at hindi mak makapag-fill out ng form, just uh, go to our Facebook page, Fame Philippines, and then message nyo po kami. Send us a proof na nag-attend kayo nitong na webinar na to. Send nyo rin yung email and yung uh, full name ninyo, okay? Para magawa namin kayo ng certificate. And ano pa nga ba? Um, dun sa mga scammers po, hindi po kami nag-GGCash trading. So please report those TikTok accounts. Please help yes. us report them. Wala po kaming telegram. <laughs> Pag dinirect na kayo sa telegram, hindi kami yon. So, yung mga nabanggit lang namin na social media, doon po kami. Okay. So, taas ang kamay sa mga gusto ng picture-taking. Yan. Promote na po tayo para makapag-picture na.